So for today's vlog, we're here at PUNING Hot Spring, located at Sapang, Bato, Angeles, Pampanga. Kain muna tayo kasi This is very quick na kami. may kasama siya na buffet. We have at least 10 to 15 minutes to eat our lunch, and this is the buffet. Yan. Kasama siya sa binayaran. So this is our lunch from the buffet. Ang entrance dito is 3,500 per head, and kailangan per group is minimum of 3 persons. Pag hindi niya nakakota yung 3 persons, it means kailangan yung bayaran yung pangatlong person. So, punta tayo ngayon sa ganda dito. Ano to? Parang kontakan. Wala. Ano to? Sakay na tayo ng 4x4. Sa Station 3. Butik pa akong mangod-ngod. Ayan, dito tayo sa Station 3. Ang ating activity dito ay hot spring. Ayan. Siguro mga 1 hour or less than an hour lang tayo nandito. Kasi maliligo lang naman tayo. And since si mami lang naman ang mahilig sa hot spring. Ayan. Diba? Alam niyo ba, ang tang-tanga ko. Nagdala ako ng sandals. Pero iniwan ko naman sa sasakyan. Kasi ano tuloy ako? Converse. Yeah,
Hingal ako. Hingal ako, wait. So, nakapag-touchdown na tayo here at Station 3. So, ito yung second activity natin bukod sa 4x4 na 30 minutes ride papunta dito. Actually, malapit na sa Mount Pinatubo, pero sabi ni Kuya, it's 2 hours walk pa siguro pa before ka makarating sa. And if you wanted to go in here, you just need to call them for the reservation. Actually, meron silang free t-shirt. No, it's not a free pala. Papahiramin lang kayo ng t-shirt and shorts kung gusto nyo. Yan siya. Kung gusto nyo mag-picture na nakapunin. Kakaisang dakilang tagi-picture ng aking inay. Yay! Nag-vlog ako, sabi niya, "Te, picture mo, te!" So, hindi lang siya hot spring. Meron din siyang cold spring, kaso dun siya sa baba. So, ang itatry muna natin tong mainit. Sobrang init, gosh! Ano lang yan? Sobrang... So, we're leaving na Station 3. Punta naman tayo sa Station 2. Hi! So, nandito na tayo sa second and first station. Yung massage with a twist. Mamaya nyo malalaman yung twist. And then, yung sa mud, yung sa face. Yan. Hiningal ako. Nakatapak lang ako. Kasi hingal na ako. Papalit muna tayo. Ito, bago tayo magpamassage. Free dito, pero hindi nyo ito iuuwi. Ito yung gagamitin natin for the massage. Free size. Sobrang free size. Kasya pa siguro yung tatlo. Okay. So, game na tayo for our next set. Okay. So, we're going now to the next activity, which is the mud for the whole body and good for 5 minutes. Yeah. Medyo may mga sand pa.
para talagang ano, yung filter ng yung may cucumber. Actually, this mud session, dapat 5 minutes lang siya. But since si Mommy nagtanong kung pwede magpa-extend, ginawa na lang nilang 10 minutes. Ang husky ng boses ko. So, ito na yung last na activity natin for today dito sa Puning Hot Spring Resort. Tama ba? So, babalik ng mga ano ba tawag sa amin? Kasi ganito yung mga itsura namin. Mga parang mga sinaunang tao na naglalagay ng mga art sa mukha. Gano'n. Actually, masarap siya. Sulit siya. Kasi, ano, yung massage, talagang extraordinary. Kasi pag nagpa-massage ka sa ibang services, like, oil lang, yun, meron siyang sand, tapos papainitan ka talaga. At saka ito, pagka bad weather, hindi sila nagpapatuloy. Kasi masyadong nature talaga dito, as in, sa looban pa talaga siya. And sobrang rough ng road niya. Tapos, hindi din sila nag-accommodate for the night tour or overnight stay kasi walang kuryente dito. May mga Aeta dito. Halos lahat ng mga staff dito is mga Aeta. Aeta Village. Yeah, that's the Aeta Village. Diyan sila nakatira, most of them. Pero yung mga employees nila is doon sa taas. So, we're back now to the main station. And the day tour is over now. Yan. Actually, maganda siya. Hindi natin siya na-tour kanina. Kasi medyo nagmamadali tayo. Yung cut-off nila every day for the tourists is 2 in the afternoon. After that, hindi na sila tatanggap ng tourists kasi yun nga, delikado sa tourists. Iniisip din nila yung safety. Ayun ang maganda kasi hindi nila pinipilit yung sayang kasi yung punta ng mga tourists or sayang yung kita nila. Mas iniisip nila yung safety ng lahat. And the buffet, yung buffet is until 3 p.m. lang, so hindi na kami makakain. Kasi anong oras na kami nakabalik? I think it's already 5 na. Wala kasi akong watch. No watch kasi lalo na sa massage dahil tatabunan ka ng sand. And also, dun din sa mud kasi madudumihan. Meron silang souvenir gift shop doon, hindi ko na din mapapakita. Pero I think napakita ko siya kanina. Pero hindi na natin matutur yung loob kasi sarado na. And good thing about it, hindi siya crowded. Hindi crowded yung place. Like, kasi 'di ba yung iba kasi sobrang crowded. Like, hindi ka na makakapag-picture or di mo na ma-enjoy kasi puro tao yung makikita mo. Hindi mo mas ma-appreciate yung ganda ng lugar. Ikot-ikot ako kasi nawawala na naman yung nanay ko. Paano kaya ako maliligo? And alam nyo, ang maganda dito na equipment na dali na lang is GoPro, ganon. Or cellphone na lang, then na waterproof. Kasi 3.5 is approved for the full accommodation. Hindi siya aksaya ng pera. Kasi accommodating yung mga staff nila. Like, pagka may sinabi ka na kung pwedeng i-extend talaga nila. Yun ang maganda sa kanila. And I can't find the shower room or the seat. Ito pa, nakita ko na. Parang mumu lang eh. Mommy, you look like a ghost. Si Mommy, parang nawawala. Thanks for watching! Don't forget to subscribe And hit the like button. And don't forget to leave a comment whether it is good or bad. And suggest any place na gusto nyong puntahan namin. Siyempre, ang manager, siya ang gumagastos. Kaya siya ang magdidesisyon kung ano yung susundin namin. Ay napupuntahan. Ma'am, ano masasabi mo sa Puning? It's a must. Why? This is like nature's
at its best. Sobrang saya. Nakaka-relax. Ang sarap mo sa bakit. Halika na, mamaya na. Ulit. Nag-iinarte siya. Mukha kang ano dyan. Preso. Mukha kang nabuhay sa lupa. Nag-iinarte si ate girl. Okay. Bye!